Hello, good morning. Good morning, guys. Hello, good morning. Salamat sa mga patamsak dyan. How are you? Hindi ako naharang. Hello, good morning. Okay, sino ba yung nandyan? Magparamdam naman kayo. Ang taba ko na. Hi! Hello, my friend. Let's joke. Thank you so much. Ayon. Hello, Tamsak. Hi, Kanadyan. Si Tepski. Ayan. Hello, mega shoutout to you, Canadian Tipski. Already have a jacket. Ayan. Hi, host. Good afternoon and everyone. Hello, May. Flower Green. Salamat. May mga jacket na kayo, guys. May mga jacket na kayo. Salamat sa pagpunta. Diyos ko, na-miss ko atang mag-LS It's been 3 months na ako hindi nakapag-LS. Hoy, bakit hindi na ako naharang? May harang ba kayo dyan? Congrats to you, host. Thank you so much, Kanadjan. Tipski Traveling. Harang haba nice. And thank you so much. It's snowing here at my place. Wow. Bakit kaya hindi ako naharang? Oy, magbaba kayong bahay dyan, ha? Magbaba kayo ng bahay. 3 months din ako hindi nakapag-LS. 3 months din ako hindi nakapag-LS. Wala akong tulog. Bakit kaya hindi ako nakaharang? Ano nangyari? You're welcome, Canadian Tipski Traveling. Ayan, salamat ng marami sa iyo ha. At ikaw ay nadalaw dito. Alam nyo kasi guys, 3 months ako hindi nakapag 3 months ako hindi nakapag LS. Di talaga ako nakaharang. Bakit naman? What's happening? Bakit hindi ako nakaharang? Oh my God, hindi ako nakaharang. Hello, hello sa mga nandyan. Salamat kayo guys sa paharang-harang nyo dyan. Ay, nagbaba ng bahay si Mayflower Green. Salamat kayo, sis Mayflower. Ay, salamat. Naharang na din ako. Nagtaka ako, bakit hindi ako naharang? Dismay o Marimar. Mayflower Green, dikit na ba tayo, amiga? Baba ko lang yung bahay ni Pipin.
Hello sa mga nandyan. Oy, magdikitan kayo dyan. Dikitan niyo ang binaba kong bahay, guys. Si Pipin. Yan po ay aking member, level 4. Oo, noon pa, Hana. Ang haba naman ang harang ko, oy. Pwede kayo magpa-member sa akin dyan. May level 1, level 2, 4. Affordable lang. Pwede kayong magpa-member sa akin. You're welcome, amiga. Ang harang ko, oy. Wow, congratulations, Red's Juke Vlogs, my friend. Congratulations to you. Wala to sa plano, dapat 1 PM pa ako mag-LS. Ang taba ko na pala. Tumataba na ako. Klarong-klarong wala akong tulog, ah. My God, ang haba naman ng harang ko, oy. Yeah, Red's Juke Vlogs, I know you well. I know you will. Patience is a virtue, my friend, because Lolo Whitey is so strict today. Ayan, natapos na rin ako sa harang ko, my God. Rich Joke, my friend, you can join my membership program. It's only 49 pesos, no? Level 1. Halos friend ko lahat andito. Salamat, amiga. Yes, I know. I have been 610 back to 591. Oh, that's so sad, my friend.
Hello sa mga nandyan. Salamat sa pabidji-bidji nyo. My God, tumaba talaga ako. Hello, hello. Tumaba ako, guys. My God, what's happening? Sa ano ako, amiga? May flowers sa Lanao del Norte, amiga. Sa Lanao del Norte. Hoy, may flower. Bigyan kita ng saging, ha? Bigyan kita ng saging, amiga. Sandali. Ibaba mo nga yung bahay mo, amiga. Ay, ito na pala. Ayan, amiga. Dikitan ko to. Ay, nakasubscribe na pala sa'yo. Nakaano na pala sa'yo, nakadikit na. Yung iba na lang. Taga saan ka ba? Ano? May flower green. Taga saan ka ba? Parang hindi pantay yung kilay ko dito. Pasintabi po sa aking background, ha. Kasi malayo kasi yung extension wire ko. Kaya lumipat ako ng ano. Hello, mega shoutout Trend Orama Studios. Congratulations on your milestone of monetization. Hello, hello, Madam Host. Hello, mega shoutout to you, Trend O. Maraming salamat sa iyo, Trend O. Salamat sa mga paharang dyan. No, maraming salamat. Trend Orama Studios, maraming salamat po. Pati ako, naharang ako sa sarili kong bahay. Naharang ako sa sarili kong bahay. Ang tagal kong hindi nakapag-LS, guys. Like, it's been, 3 months. 3 months nung huli ko, nag-LS ako 3 months na. Maraming salamat, Trend Orama. Thank you so much. Hello, ACGP. Wow, Moni na agoy-agoy. Tumaba nga ako eh, kaloka. Hello, mega shoutout to you, ACGP. Wow, Moni na agoy-agoy-agoy. Grabe naman niya agoy-agoy, oy. Nasa Manila ba, may flower? Sa Surigao ka, pinanganak. Saan ka ngayon, amiga? Nasaan ka ba ngayon? Clip and Bell! Diyos ko! Nandito na si Clip and Bell, amiga ko. Hoy, pasintabi kayo sa ha? Pasintabi kayo sa sa background ko, no? Wow, thank you so much, Clip and Bell, amiga. Oh my God. Invite ko po kayo, aking premiere. First premiere. Oy, sige, itamsa ko yan, ACJP, ha? Itatamsa ko yan. You're welcome, Clip and Bell. Hindi kasi nag-LS si Amiga Pipin, kaya ako muna ngayon. Masyado siyang busy ngayon. Na-busy siya sa training niya. Wow, congratulations. Dito sa California ka pala, sis, may flower green. ACJP, tamsakan ko yung mo, ha? Dinikitan ko na rin yung, dinikitan ko na rin, amigo. ACJP. Ayan, nandun na ako ang ACJP.
Kailan? Kailan? May pleasure, oo. Oy, salamat kayo sa paharang dyan, Canadian. Oy, magbaba kayo ng bahay, no? Magdikitan kayo dyan. Magdikitan kayo, no? Magdikitan kayo dyan. Maraming salamat sis Clip and Bill. Ay, oo nga pala no, hindi mo ako nakita kasi hindi ako umakyat doon sa LS ni ni Amiga Pipin. Oo nga pala. Ayan, you can drop your houses, guys, no? Magdikitan kayo diyan. Oy, salamat kaayo ha sa mga paharang ninyo diyan. Thank you so much sa mga paharang. Harang. Pati ako, naharang din ako sa sarili kong bahay. Anong oras ba yung premiere mo, si JP? Guys, mag-drop kayo ng bahay. Magbaba kayo ng bahay. I-drop po yung bahay mo dito, 3:15 PM mo. Sige, mamaya. Sige. Kana dyan, ibaba mo yung harang. Ibaba mo yung premiere mo dito. Diyos ko, ang haba naman ng harang ko pala, oy. Sana magbaba na sila bahay. Magbaba kayo ng bahay dyan, guys, para magdikitan kayo. Gwapang Bisaya, dating dikit na tamsak na sa binaba mo. Salamat, si JP. Takot ako, haha. Hoy, sis Clip, tumaba ako ngayon, grabe, no? Ito na yung ito yung resulta ng mahabang lockdown. Also on your premiere, Canadian tips keep traveling. Thank you so much, guys. Maraming salamat. Clip and Bell, sis, maraming salamat. Binaba ko yung bahay ni Pipin. Si Pipin po ay aking member ng level 4, no? Ayan, binaba ko yung bahay niya. Oo naman, may flower, okay lang. Basta social distancing lang, amiga. Hello, Kurt and Jana Blanc. Salamat, amiga. Salamat. Oo nga. Dapat sana 1 PM pa ako mag-LS ikaso. May lakad pala ako niya. Parang hindi naman nag-LS si Mami Eljoy. Kaya ayan, nag-LS na ako. Pakidikita naman po si Pipin sa mga hindi pa kadikitan. Si Pipin po ay aking member ng level 4. So, I need to drop her house para naman ay dumami ang kanyang saging, para naman ay mag 1K na. Pati si Mami Oragon. Pisot na mali ako ng pindot na shucks. May premiere pala si Canadian. Sige, tamsakan ko yan, amigo. Sandali lang, ha. Tamsakan ko yan, amigo, ha. Ibaba ko lang yung bahay ni
Uy, salamat Kayo. Court and Jana. Hindi kita nakilala kung walang Jana kasi nag-change ka pala ng name. Kanadyan. Nadikita na rin kita, Kanadyan. Ayan. Ay, Pinay pala, sorry. Nadikita na kita, sa isa-isa kong gamit. Tapos nag-thumbs up na ako dito. Mayroon nga ako ipi-premiere, hindi pa na-upload, na busy ako eh. Thumbs up, amiga. Waiting. Thumbs up ko na yung mga premiere nyo, guys. Congratulations sa mga monetized channel na. Thank you so much sa inyo. Oo nga, nagpalit ka ng pangalan, Court Anjana Vlogs. Pwede kayo magpa-member sa akin, guys. 49 pesos a month lang, mura lang, char. Pang birthday nyo na sa akin sa Sunday, no? Birthday ko sa Sunday. Wow, monetized na rin pala to si ACJP. The last time I checked, no? That was 3 months ago, nung pupunta ka sa LS ko, amigo. Oo, Sunday ang birthday ko. Sa Sunday. Sa Sunday ang birthday ko. Pa-burger na gyud. Ang tagal ko kasi hindi naka-LS. Kasi panay yung upload ko ng video kasi sabi nila, ay totoo naman. Kapag ka na-monetize ka, tapos wala kang organic videos, ano papanoorin ng mga tao sa'yo? Mag-LS ka ba? Hindi, amiga. Busy ako. Siguro Monday na ako maka-LS. Maganda lang ako ng salo-salo. Maganda lang ako ng konting salo-salo. Char. May konting biyaya. Host, kamunik ko lang eh. Teach me how to direct. Madali lang amiga, madali lang. Sige, turuan kita. Sandali ha. Hindi ka pa ba nakapag-live, Canadian Tepski? Traveling? Hindi ka pa nakapag-live? Di ba kapag ka mag-upload ka ng video sa sa YT, mayroong lalabas doon na upload video tapos go live. Ayan, yung go live yung pindutin mo. Tapos kung monetize channel ka na, i-on mo lang yung i-enable mo lang yung monetization para lalabas yung mga mga ads. Nagulat nga ako. Naka-live ka, amiga Alice, kala ko joke lang. Sayang kasi sayang yung time. Oo naman, Court Anjana, kung malapit ka lang sana, maghahanda ako ng konti sa Sunday. iOS, iPad gamit ko, not in YT Live. Diba? Kasi muni ka na I just got it host, direct go. Oh, yan. Yan, amiga. Canadian Tepski, yan yon. Mag-go live ka sa YT. Mag-go live ka. Tapos maglagay ka lang ng doon, ng create title, no? Mag-create ka ng title, tapos sa baba, lagyan mo ng description. Tapos, piliin mo lang yung not for kids, and then i-enable mo yung monetization doon sa may advanced option. Yun lang yun. Tapos, lagyan mo ng thumbnail,
Madali lang siya, madali lang. Oh, Diyos ko, clip and bill. Patay tayo dyan. Hala, oy. Hala, clip and bill. Nako. Level 4 talaga, amiga. Level 4 talaga. Pareho kayo ni Amiga Pipin. My goodness. Salamat kaayo, amiga, Clip and Bell, sa pagpa-member ng level 4. Grabe, bababa ko na yung bahay nito ba. Ang galing naman, oy. Salamat kaayo, ha. Salamat kayo, Clip and Bell, sis. Wow, talaga naman. Nagpalipad pa ng ano. Diyos me, Marimar. Wow, maraming salamat. Advance happy birthday. God bless. Wow, maraming salamat. Amiga Pipin, mega shoutout to you. O sandali, oy, baba ko yung bahay ni ano. Wow, ang galing naman, oy. Maraming salamat. Paano magpa-member, amiga? I-click mo lang yung join button, amiga. Court Anjana Vlogs, meron dyan. Uy, salamat kay sa inyong palipad dyan. Ano, Clip and Bell. Ang galing naman, oy. Dikitan nyo naman si Clip and Bell, guys. Ibaba ko yung bahay mo, amiga. Wow, oy. Ang galing naman, oy. Bakit hindi ko ma-share? Moni ka na ba? Guys, nag-airlist din po yan si Clip and Bell. Ibaba ko yung ano mo, LS Amiga. Amiga Pipen, mega shoutout to you. Maraming salamat sa pagdalaw. Uy, salamat kayo Clip and Bill, ha. Dalawa na kayo ni Amiga Pipin, member sa akin ng level 4. Grabe talaga, oy. Pakidikitan nyo naman yan si Clip and Bill, guys. Si JP, hello. Tamsak host, nagbigyan kita ng jacket, ha. Uy, saan pupunta? Clip and Bill. Dito na asawa ko. Hindi ako ng StreamYard, guys. Hindi kayo makaakyat. Nakadirect ako sa YT. Sa mga didikit kay Clip and Bell, no? Pati kay Amiga Pipin, pakidikitan po yan sila. Yan po ay member sa akin ng level 4. Baba ko yung bahay nila. Bukas kayo, si Clip and Bell, guys, is kasama ko yan sa sa GC, no? Kasama ko yan sila. Mga legit yan sila. Salamat kayo sa birthday gift, amiga. Clip and Bell. At sa pa-member mo sa akin. Diyos ko, araw-arawin ko na talaga mag-LS nito. Araw-arawin ko na ang pag-LS nito, no? Wow, maraming salamat, ACJP. Diyos ko, dami namang member sa akin dyan, oy. Salamat kayo, ACJP, sa pagpa-member. Level 1, ayan. Ingat ka, sis Clip and Bell. Salamat talaga ng marami. Maraming salamat talaga. ACJP, maraming salamat sa iyo, ha, sa pagpa-member mo. Sa mga didikit kay oy, salamat kaayo. Salamat, ACJP.
Sa mga didikit kay Sis Clip and Bell, no, babalikan kayo niyan bukas para hindi malagas. Huwag kayong mag-alala kasi yan po ay legit. Pati si Amiga Pipin. Yung mga binaba kong bahay dyan, guys, dikitan nyo po yan sila. Yan po ay mga legit, no? Pati si Mami Oragon NS, ibaba ko rin yung bahay. Ay, amiga, pag naglo-loading ako minsan, guys. Pasensya na po. Andyan pa ba kayo? Amiga Pipin, ako na magbaba ng bahay mo, amiga. Naglo-loading man ako, oy. Sandali lang, ha. Naglo-loading ang lola nyo. Nakakaloka. Diyos ko, naharang pa talaga ako sa sarili kong bahay. Buong bahay na lang ibaba ko sa iyo, amiga Pipin, kasi baka lalagasin ni Lolo ba. Mas maiging yung buong bahay talaga yung ibaba ko para hindi malagas. Ano, ka na dyan? Buong bahay na yung binaba ko sa kanya kay Clip and Bell. Ayan, pati si Mayflower nagbaba din ng bahay. Binaba ko yung bahay ni Amiga Pipin. Ang taba ko na pala, no? Parang, ang taba ko na pala. Diyos ko, nakakaloka. Ang taba ko na pala. Ang haba ng harang ko, guys. Diyos ko, naharang ako sa sarili kong pamamahay. Salamat kayo sa mga nagpa-member. Si ACJP, maraming salamat. Uy, grabe ang taas pa ng harang ko, guys. Hello, hello sa mga nandyan. Guys, pakidikita naman yung mga binaba kong bahay. Si Clip and Bell at saka si Amiga Pipin Pilipina. Yan po ay mga member ko ng level 4. Pati si Mami Oragon. Hoy, Amiga Pipin! Diyos ko! Grabe naman yan, oy! Grabe talaga ba?
amiga, akala ko doon mo yan isisend. Pang macaroni salad, char. Kapal na mukha ko, no? Oy, salamat kayo sa palipad, amiga Pipin. Wow. Maria Sabel Vlogs, mega shoutout to you, amiga. Uda, oy, nakakaloka naman, oy. Grabe, naka 1.9k kaagad ako ngayon. Uy, salamat ng marami sa inyo, ha. Ayan, may dumikit sa'yo, amiga Pipin. May dumikit. Hala, grabe talaga ba? Hala, grabe talaga. Grabe talaga, amiga. Anana Binbag, hello! Mag-training muna ako, amiga. Sige, amiga. Salamat ng marami, ha. Wow, ang galing naman. Naka 2.4k. Anana, hello. Binblog, hello, hello. Si Dodong Layas pala to. Hello, Dodong Layas. Magbaba ka ng bahay mo dyan, Dodong Layas. Maraming salamat. Amiga Pipin, maraming salamat talaga ng marami, amiga. Mandikit ka dyan, ano, Dodong Layas. Dikitan mo yung mga binaba kong bahay. Nagbaba ng bahay si ano, si Rich Joke Vlogs, ang aking friend from Canada. Kailan ka mag-premiere? Wala pa, amiga. Yung ginagawa ko ngayon, isisit ko yun na 26. Bali, mauna muna yung premiere ng birthday ko. Hi, Mr. Rich. How are you? Ayan. Binaba ko yung bahay ni Pipin, pati kay Clip and Bell. Pakipuntahan po. Tapos si Mami Oragon NS. Ibaba ko rin yung bahay niya. Wala akong tulog, oy. Tingnan niyo yung mukha ko, haggard na haggard. Ayan, nagbaba ng bahay si Court. Sure, amiga Pipin. Sige, sige, amiga. Salamat. Hello, hello, mega shoutout to you, Krisa ATV, thumbs up dan host. Ay, grabe naman yan si Mayflower. Ay, grabe talaga si Mayflower Green. Mayflower Green, salamat ng marami. Unya na, inig abot ganda. Sige, sige, salamat. Chris TBA, hello. Maraming salamat, amigo. Ayan po yung bahay ni ni Mami Oragon, binaba ko po, no, pakidikitan. Tapos kay Amiga Pipin Pilipina American, ang aking member, pati si Clip and Bell, nagpa-member ng level 4. Salamat kayo sa mga palipad dyan, mga
Hello, hello! JMJB, tamsak mo pa human nakaligo. Hello, Mami Sheila! Maraming salamat! Ayan. Salamat ng marami, no? I am super blessed today, no? I am super blessed today talaga. Ayan, si Dodong Layas yan, si Anana, ha? Yan po ay aking friend. Si Mayflower, ibaba ko nga din yung bahay ni Mayflower. Sandali lang, amiga, ha? Ating mga super chat. Ala, oy, ang galing naman, oy. Naka 2.5k kaagad ako. Grabe talaga, nag-uumapaw yung mga blessings. Sana araw-araw ganito. Sana araw-araw ganito. Si Clip and Bell. Binaba ko yung bahay ng aking members, no? Pati yung mga super chat. Ayan, tapos si Mayflower Green. Parang naku-curious ako sa pangalan mo, amiga. Mayflower Green, naku-curious ako. Hoy, bakit hindi ko ma-search? Ay, ayun pala. Mayflower Green. Ayan, binaba ko yung bahay ng aking super chatter, and then ang aking members na si Clip and Bell, Amiga Pipin, nandyan din si Mami Oragon NS, pati si Mayflower Green. Ayan. Court and Janice Vlog, wow na wow, amiga, yamanin dami na. Oo nga mabuti na lang kamo. Itong si Clip and Bell, morning na siya. So, hindi na ako masyadong, ipi-play ko na lang yung bahay niya para harang-harang. Tapos si Amiga Pipin, piplay ko rin. Ayan. Ano nangyari sa buhok ko, ay? Sandali lang. Salamat sa patamsak, Mami Oragon. Mami Sheila. Na-overwhelm ako masyado ngayon, ha. Sige lang, Mami. Salamat ng marami, ha. BG, salamat. Ang galing, guys. Mag-LS na ako araw-araw. Hello ka na dyan. Salamat ka, amiga. Marunong ka na? Marunong ka na ba mag-LS? Nakuha mo na kung paano? Sana all, madami palipad. Sana nga, Mami, araw-araw ganito. Ang galing nga, naka 2.5k kaagad ako ngayon, oh. Kasama yung member. Oy, salamat kay Canadian, ha. Babalikan ka niyan, amigo. Si Clip and Bell, kasama ko yan sa GC. Yan po ay nasa ibang bansa din yan siya. Ayan, binaba ko yung bahay ni Mami Oragon.
Huwag kayo mag-skip ng harang guys sa mga ano, muni natin ng mga friend. Huwag kayo mag-skip ng harang ha. Oo nga, matagal doon amigo kasi muni na siya. Salamat kayo amiga sa paharang ha. Let's joke! Salamat kayo my friend. Thank you so much my friend. Baba ko rin yung bahay ni Amiga Pipin. Ayan, meron na mga dumikit. Sana hindi to. What's JP host? JP? JP or BG? ACJP pala. Ay, oo, ACJP. ACJP. Salamat kay sa patusok, Bimbim Bunsoy. Salamat sa patamsak. Mega shout out kay Bimbim Bunsoy. Baba ko muna yung mga bahay. Hello, hello. Salamat kay sa pabiji-biji dyan, ma'am. Mayayaman naman tong mga friend ko sa group chat. Oy, talagang pagpa-member sila, hindi yung level 1, diretso talaga sa level 4. Magkabuli-buli, dyan kuha nagbaba sa balay. Buti sana kung may ano ako, may laptop ako dito para ano, bakit ayaw? Ayan, pakidikitan naman po si Bim Bim Bunsoy. Yan po ay ano, legit na friend. Yun. Salamat kayo Bim Bim Bunsoy, Mami Sheila. Busy ata si Mami Eljoy ngayon eh. Busy si Mami Eljoy. Ayan, tamsak sa harang. Maraming salamat sa paharang. Mami Oragon NS. Salamat kayo, Chris Itaby, sa paano, sa... Huwag kang mag-alala, Chris Itaby, ha? Babalikan kayo niyan. May flower green tamsak done with bakas. Wow, natuto na to si Dodong Layas, oh. Salamat sa pa-video-video, Mami Oragon. Natuto na talaga si Dudong Layas. Dudong Layas, dikitan mo yan si ano, si Mami Oragon NS. Dikitan mo yan, amigo. Yan po ay legit. Babalikan ka niyan. Yung mga binaba kong bahay dyan, amigo, pabisita, babalikan ka niyan. Baba ko lang yung mga bahay ng aking mga ano, mga super chatter at members. Ayan si Crazy TV, dikit na pa tayo, amigo. Ayan. Sige lang, Mami Binshel, walang problema. Ba yung background ko, kita pa yung galon, container. Bimbim Bonsoy, dikit na. Ayan, babalikan ka niyan. May flower green. Babalikan ka niyan. Binaba ko yung bahay ni May flower green ha. Pakidikitan po. Namiss ko talaga mag-LS guys. 3 months na din ako hindi nakapag-LS. Grabe.
Thumbs up, BG na ha, mga alagad. Salamat, Mami, Mariel Collie. Salamat sa mga pa-BG-BG ng alagad mo. Aba, 8 minutes ha, tagal. Ay nako, Mami, ako nga naharang din eh. Di na muna ako lalabas ng bahay ko kasi nahaharang din ako. Ayan, si Chrissy TV, no? Chrissy TV, dikitan mo yung mga binabakong bahay dyan, amigo. Yan po ay mga legit. Si Mami Oragon NS, si Pipin, si Clip and Bell. Yan po ay mga ano. Oragon NS, thumbs up na po with bakas din. Ganda, eksi lang message ko sa traffic lang. Ayan. Salamat, Anana. Si Dodong Layas. Tinuruan ko yan kung paano mag-vlog. Ayan na. Nahawa na sa akin. Pakisabi kay Pipin, salamat sa pa-member. Nag-play na ako sa kanya. Oo, Mami. Nandito siya kanina. Kaso nag-training lang. Ang daming palipad sa akin. Nagpalipad ng $30. Diyos ko. Member ko rin siya ng level 4. Siya yung piniplay ngayon kasi konti pa lang yung WH niya. Salamat Kayo, salamat ganda, salamat. You're welcome, oy. Anana. Reds Juke Vlogs. Salamat sa pabidji-bidji mo dyan, amigo. Court and Janice Vlog, nagbaba ng bahay. May flower green and clip well done. Ayan, salamat amiga, babalikan ka nila. Ipa-play ko pa siya sa Japan. Ayan. Nag-training kasi siya ngayon, Mami. Nag-training. Kahapon pa yan siya nag-training. Mahaba yung training niya. Feel na feel ko yung hair extension ko. Ay, talaga naman. Ano ba yan? Tumaba talaga ako ngayon. Sure, Mami. Sige, Mami. Salamat ha. Ako nang bahala sa bahay mo. Magbaba ako. Crazy TV, babalikan ka sa mga nikitan mo, amigo. Huwag kang mag-alala. Ayan, binaba ko yung mga bahay ng aking mga members. Members of the board. Members of the board. Members of the board. Ayan. Mami Oragon, si Pipin, tapos yung super chatter ko, no, si may flower green. Salamat, Crazy TV. Balikan ka po niyan, amigo. Nangyari sa buhok ko, eh. Dikitan nga kita, Crazy TV. Magbaba ka ng bahay. Dikitan kita, amigo. Magbaba ka ng bahay.
Salamat kaayo sa pabidji-bidji dyan. Ayan, magdikitan kayo dyan ha. Minsan pa naman naglo-loading ako. Dikitan kita, amigo, Chrissy TV. Hindi na ako mag-iwan ng bakas, amigo ha. Hagupit ni Typhon Rolly sa Kabikulan. Ayan, talaga naman. Ayan, amigo, Chrissy TV, nadikitan na kita. I think I have visited everyone's house that has dropped for their link. Ayan. Maraming salamat, Reds Joke Vlogs, my friend. Ayan. Hoy, ang haba naman ang harang ng bahay ko, no? Naharang ako. Ang haba ng harang ko, guys. Baba ko lang bahay ng aking mga ano. You're welcome, amigo, Crazy TV. Yan, nandyan na yung mga bahay nila. Nagutom ako, guys. Ang haba naman ng harang ko, oy. Hello sa mga nandyan. Salamat kay sa pabidji-bidji mo dyan, Mami Uragon. Nakakatuwa naman. Oh my God. Let's Joke Vlogs done to your house. Please connect. Sabi ni Chrissy TV. Canadian Tepsi, thank you for so much for bidji-bidji, amigo, amiga. Ang haba ng harang ko, guys.
Alam mo, Canadian Tipski traveling. My dad is also in Canada right now at nasa ano siya, nasa Victoria, Canada. Nasa Victoria, Canada ang aking daddy ngayon, ang aking papa ngayon. One day, pupunta din ako dyan sa Canada. Grabe, ang taba ko na. Ang taba ko na. Yes, nasa British Columbia siya, amiga. Yung papa ko. Nasa British Columbia. Court Anjana Vlogs, dikit na. Sabi ni Mayflower. Ayan, ibaba ko yung bahay ni Mayflower. Salamat kayo Mayflower ha sa sa papalipad mo, amiga ba. 5 hours plane ride from me. Ang layo pala no? Canadian. Ang layo pala. Sino naglo-loading? Ako ba? Ikaw pala yung naglo-loading. Akala ko ako. Di pa ako tapos sa hindi pa ako tapos sa sa harang ko, ang haba ng harang ko. Ayan, okay na. You deserve naman, dahil. Salamat kayo, Mayflower. Nakilala ko yan si Mayflower sa LS ni Ate Hana Lagod. Doon ko yan siya nakilala. Nandun ka na sa group chat, amiga, di ba? Diyos ko, ang taba ko na talaga. Two hours lang ako ngayon, guys. Hanggang 12 lang ako. Hindi 1 kasi may lakad ako eh. Aalis kasi ako. Bali, trial lang to ba kasi matagal ako hindi naka-LS. So, ulit mag-LS ako. Mahaba-haba bukas. Ayan, naka-isang oras na pala ako. 1 hour and 10 minutes. Uy, salamat kayo ha, Mayflower. Uy, salamat Crazy TV. Namiss ko yung mga mga dati kong viewers, guys. Ang dami-dami, umabot ng 25, 30. Bali 3 months na kasi ako hindi nakapag-LS, kaya parang naman ako ngayon, na back to zero. Pero ang daming dumadalaw dito. Umabot ng 25, 30. Sana bumalik yun sila. Para marami kayong masaging.
ko. Grabe naman yung harang ko ay 30 minutes. 30 minutes yung harang ko. Grabe. Nakakaloka. Thank you so much, Rich Joke Vlogs, no? Thank you so much for having a good time on my LS today. Ka na dyan, tumaba na nga ako eh. Makinis lang mukha ako. Pero tumaba ako ngayon. Ito yung resulta ng lockdown, no? Panay kain. Salamat kayo sa pa-BG mo, Chris ATV. Sinong gustong sumali sa aking group chat? Yan si Rich Joke Vlogs. Kasama ko yan. He's one of my JC member. Ayan. Tapos si Mayflower, si Amiga Pipin. Ayan, kasama ko yan sila sa group chat ko. Gusto niyo sumali sa group chat ko, guys? Ayan. Sige, add nyo ako sa Facebook ha. Mag-message kayo sa akin. Ito yung Facebook ko. Ayan, yan ang aking Facebook, guys. I-add nyo ako sa Facebook ko. Ayan. Mag-message kayo ha. I-add nyo ako sa Facebook. Para kung mayroon kayong premiere, kung meron kayong premiere o di kayo mag-LS kayo. Ayan. Matamsakan namin, mapanood namin doon. Suportahan kami doon, guys. Suportahan kami kapag may nag-premiere, may nag-LS. Yung iba naman na busy sa work, talagang hindi makahabol, nagre-replay yan sila, nagre-replay. Ayan, i-add nyo ako sa Facebook, mag-message kayo doon. Kayo ha, na ako si Mr. Handsome Guy, ako si Cutie Girl, ganon. Ayomi, Pasina family, salamat sa patamsak. Ayomi, thank you so much for coming back. Sandali, no? Magbaba na ako ng mga bahay. Ayan, sa mga gusto sumali sa aking group chat, feel free to add me on my Facebook account para naman ay masali ko kayo doon. The more the merrier. Ayan. Sana may time ako kasi baka mag-LS ako sa tulong ni Hana. Sige, amiga. Mas maganda na habang maliit pa lang yung bahay mo, nag-LS ka na rin para doble angat ba? Sure ka na dyan. Amigo, i-add mo ako dun ha. I-accept kita mamaya, amigo. Isali kita. Christopher Nevo? Sa'yo ba yon, amigo? Christopher? Pinay ako. Amiga pala. Ano ba yan? Lagi akong nagkakamali. Hello, Sarah Lee. Mega shoutout to you, Sarah Lee. Ayan. Binaba ko yung bahay ni Mami Oragon, Pipin, pati kay Clip, no? Si Sarah Lee. Hello, mega shoutout. Oo nga. 3 months ako hindi nakapag-LS, amiga. Na bakit ayaw? Gusto kita bigyan ng jacket, sandali. 3 months akong nawala, no? 3 months talaga.
Sige, Chrissy TV, add ko kayong dalawa mamaya ni Canadian ha. Magpakilala kayo doon. Para madikita na rin doon sa mga ka-members ko doon, group chat members. Sino ba to si Sarah Lee? Ano ba yung main account mo, Sarah Lee? Ano ba yung main account mo, Sarah Lee? Ah, si Kai's Kitchen. Si Kai's Kitchen. Oo nga. Invite ako ni Kai's Kitchen or ikaw si Kai's Kitchen. Invite ka ni Kai's Kitchen or ikaw si Kai's Kitchen. Opo, sinusundan kita, hindi po. Ah, okay. Ano ba yung main account mo, amiga? Ibaba mo dito. Pinsan ko siya. Ah, matagal nang muna yan si Kai's Kitchen eh. Grabe guys, ang haba ng harang ko 23 minutes pa. Grabe, Jod. Ah, wala ka? Wala ka ba? Akala ko nag-YT ka rin, Sarah Lee. Uy, salamat kayo, amiga ha. Salamat kayo, Sarah. Ayan, ibaba ko muna yung mga bahay ng aking mga super chatter at saka level 4 members. I just love watching. Oh. Salamat kay amiga ha. Pagpasensyahan mo na yung mukha ko kasi tumaba ako ngayon. Magda-diet na talaga ako, promise. You look good. Ah, grabe naman tumambula si Sarah Leon. Tumaba lang talaga ako ngayon kasi panay yung kain. Di man na bula. Binibiro lang kita, oy. Mami Eljoy! Hello, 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 Mami Eljoy! Mami Eljoy, salamat! Sino ba yung ibababa kong bahay? Oragon MS. Mami Eljoy! Si Chrissy TV nagbaba ng bahay. Ayan, tamsak dan harang anakin. Salamat! Si Chrissy TV nagbaba ng bahay. Hindi ka nag-alis ngayon, Mami Eljoy. Kaya nag-alis na lang ako. Dapat nga 1 p.m. pa ako eh. 1 p.m. to 3. Eh kaso may lakad ako mamaya. Hello, hello, Mami Eljoy. Eh, grabe naman talaga to si Mayflower Green Oy. Dinagdagan pa talaga, no? Dinagdagan mo pa talaga, amiga, ha? Oy, Sarah Lee! Maraming salamat sa iyo, amiga, ha? Sa pagbisita. Kumusta mo ako kay Kitchen? Salamat kay, Chris. Isali kita mamaya ha, kayong dalawa ni Canadian Tipski. Nasaan yung bahay niya?
Kaloka. Grabe yung harang ko guys, ang haba no. 30 minutes. Salamat, Anana Ben Vlog. Wala pa akong pag-game, Sarah Lee, no? Kasi kaka-LS ko lang ulit, no, after 3 months. So, wala pa akong pag-games ngayon. Parang nag back to basic muna ako ngayon. Parang nanibago nga ako eh. Pasintabi po sa sa background ko. Grabe naman si... Hoy, Mami Eljoy! Sunod na ko pa member. Ayan. Walang problema, Mami Eljoy. Akala ko pa si Mami, mag-LS ka. Para naghihintay ako, wala ka na, hindi ka naman nag-LS kaya nag-LS na lang ako. Dapat sana 1 PM pa ako mag-LS. May lakad ako mamaya. So, inagahan ko na lang. Pakita ka lang muna sa madlang people. Oo nga. Pakita muna ako, amiga. 2 hours lang ako today, no? 2 hours lang. Kasi may lakad ako eh. Maraming salamat sa mga palipad at pa-member. Grabe, na-overwhelm ako talaga, oy. Sana araw-araw. Diyos ko. Grabe yung harang ko guys, 30 minutes, hindi pa tapos. Ang haba. Salamat kay Chris ATV ha. Parang gwapo to si Chris ATV. Palipalo-palunta ko, jutay na lang diyan. Hoy, Mami Eljoy, okay ra, oy. Okay ra, Mami Eljoy, walang problema yan. Okay ra kayo na. Ayan, Chris. Balikan yan si si Anana. Si Dudong Layas yan. Grabe, tumaba ako ngayon. Oy, grabe, Jude. Hello pa sa mga nandyan. Salamat sa mga naka-BG. Hindi pa ako tapos sa ko. Hindi pa ako tapos sa harang. Grabe, ang haba.
Okay raman, di man katambok ayo. Ganon talaga, amiga, pagka ano, walang stress sa ano. Kapag hindi ka stress sa love life, tumataba ka talaga. Pero kapag na-stress ka sa love life, talaga, diyan ka napapayat. Grabe naman tong harang na to, oy. Kahaba-haba naman, oy. Ilan pa ba to? 15 minutes pa? Nakakaloka. Nagugutom ako. Mami Eljo, hindi ka mag-alis mamaya. Accept ko muna si ano, si Christopher. Ayan, accept ko na si Christopher. Sino ba itong mga kin? Ang dami naman friend request. Salamat, guys! Thank you so much! Christopher! Na ano, na-accept na kita, amigo, ha? Mamaya i-add kita para ano, i-add kita sa group chat. Anana Ben Vlog na po sa bahay mo. Ayan. Sige, Sarah Lee. Oy, maraming salamat, hi. Kumusta mo ako kay Kitchen? Medyo hindi maganda yung ano namin eh. Salamat kayo, amiga Sarah Lee. God bless you, amiga. Okay po, host. Maraming salamat po sa iyo. Ayan. You're welcome, Chris ATV. Hello, maraming salamat sa patamsak. Uy, Agilang Gala, Arsima Vlog, maraming salamat sa inyo. Si Arsima at saka si Agilang Gala. Uy, kumusta na kayo, oy? Ay, may jacket ka na, Agilang Gala. Congrats, amiga. Salamat, Arsima, maraming salamat. Ito, tumataba na si host. Tumataba na si host. Oo nga eh, 3 months ako hindi nakapag-LS, Agilang Gala. 3 months akong hindi nakapag-LS.
Ayan, dikitan nyo yung mga binaba kong bahay, guys. Yan po ang aking members, no? Level 4 members, tsaka super chatter. Pakidikitan po. Kumusta kayo, oy? Clip and bell, and then cement flower. Ayan, mandikit kay dikitan mo yung ano, agilang gala, yung mga binaba ko, mga legit yan sila, mga super chatter ko yan, tsaka members. Hoy, ka na dyan, i-add mo ako para isali kita sa group chat. Sino ba yun? Matutulog ka na? Sis, ka na dyan. Matutulog ka na? Hanggang 12 lang naman ako, guys. Hanggang 12:30 lang ako. Sure! Sige, sige ka na dyan. Sige, sige. Good night. Ayan, you're welcome. Sweet dreams. Bye. God bless you. See you next time. Sana nga. Bakit naman sana nga, oy? Salamat, Agilang Gala. Babalikan ka nila. Babalikan ka niyan. Wow, salamat Kayo. Mag-iwan kayo ng bakas doon para mabalikan kayo, ha. Guwapang Bisaya, dahil salamat sa always follow you, gayod. Salamat kayo, ha. May flower green. Thank you so much kayo, amiga.
Oy, Moni na rin pala to si Agilang Gala, taray. Moni ka na rin pala, Agilang Gala. Congrats, amigo. Ayan, nagbaba ng bahay si Chris ETV. Hi, amiga! Kids and Mama Australia is in the house! Mega shoutout sa aking pinakagwapang amiga from Australia. Ma'am Pipin, tamsakda na po. Salamat, Anan Vlog. Salamat sa patusok dyan, no? Kigol, count the host. Salamat kayo, amiga. Warm up lang to, amiga, oy. Hanggang 12:30 lang ako kasi may lakad din ako ba. Warm up lang to. Pag-i-vlog po sa mga bagong dating dyan. Sabi ni Chrissy TV, ulam mo ganda. Wala pa. Di pa ako kumain. Gutom na nga ako eh. Dan Risbak at Chrissy TV. Sabi ni Agilang Gala. Ayan. Magdikitan mo na kayo dyan guys. At bababa ko yung bahay ng aking mga members. Ay, nagawang yung isang phone ko. Kaloka naman to. Salamat, amiga. Kids and Mom Australia. Salamat, salamat. Ayan. Dikitan yung mga binaba kong bahay, guys. Wow na wow! Diyos ko! Kinsan mo Australia ha? Sinasabi ko talaga sa'yo, amiga. Ginulantang mo na naman ako dyan. Mga palipad-lipad mo ha? Ano yan, amiga? Birthday gift? Kids and mom? Birthday gift yan, amiga? Tumaba talaga ako ngayon. Ay, grabe.
Salamat kayo, kids and ma'am. Saan ba yung ano mo, oy? Asa naman ang mga kurimaw? Baba ko nga yung bahay mo. Warm up lang to, amiga. Hindi naman ako magtatagal. Warm up lang to. Tadadadang, tadadadang. Salamat kayo, amiga. Kids and Mom, dana po sa bahay, pag-give love din po. Nag-elis yan si Kids and Mom, Chris ETV, ang daming saging doon. Ang daming saging doon, Chris ETV, nag-elis yan siya, no, alas 5 ng hapon. Ang daming saging doon. Puntahan mo yan, kalimbangin mo yan bahay ni Kids and Mom Australia, binaba ko, ayan. Daming saging doon, amigo. Mga legit. Tapos meron yan siyang pag grand raffles, no? Christmas grand raffles. Ayan. Punta kayo mamaya doon. Mangisda kayo doon, guys. Kay Kids and Mom Australia. Kasama ko yan sa group chat. I-add kita doon para ano. Malaki yung mga prizes niya doon. Baka manalo ka ng WH. Isa yan siya sa mga tumulong sa akin. You are blessed today, kapatid. Salamat, amiga. May flower. Yan sila, mga supportive kayo yan sila ay. Grabe. Mga supportive yan. Naghang yung isang phone ko. Naghahabol pa kasi ako ng WH ko. I hope na matuloy din po ako. Sige amigo, malay mo doon. Okay, Day. Daghan salamat. Sige, amiga. Baba ko yung bahay mo. May flower, ha? Nagbaba ng bahay si Agilang Gala. Sino pa hindi nakadikitan? Magdikit. Huwag kayo mag-skip ng harang. 1.5. Kunti na lang pala, ano, Chris ATV. Kunti na lang pala. Clip and bell. Ah, grabe naman yan, oy. Grabe talaga ba? Kids and Mom. Grabe naman yan, oy.
Bang, bang. Talaga, amiga. Bang, bang. Di kita nyo yan si ano ha, si Kidsan Mom Australia. Ang LS po niyan everyday. 5 p.m. Pinas time. Ang kanyang LS. Maraming saging doon. Umaabot ng 100 plus. And meron po yan siya pa Christmas Grand Raffle. Baka isa kayo doon sa swertehin manalo ng WH at 5,000. Ayan. Kalimbangin mo na yan. Ang aking super duper generous, beautiful, Kids and Mom Australia. Magpo-post yan siya sa group chat, amigo. I-add kita doon ha, sandali lang. Ayan na yung bahay ni Kids and Mom Australia. Tapos si Mayflower Green. Anana Vin Vlog Dan Sukli, sabi ni Agilang Gala. Ayan. Ayan, bahay nila ha, pakidikitan. Si Mami Oragon. Hoy, grabe naman yan, kids, hoy! Ala, grabe si Kids and Mom Australia ay. Talaga. Grabe talaga, oy. Ang dami talaga, Mami Eljoy. Umabot na ng 2.7k yung ano ko, oh. Palipad. Grabe talaga. Merong nagpa-member sa akin ng level 4. Talagang bonggang-bongga. Tapos isang ano, level 1. Tapos mga palipad. Ayan, binaba ko yung bahay ni Umami Uragon. Tapos ni Kids and Mom Australia. I love you. Ayan. I love you to Mami Eljoy. Oy, Mami Eljoy, mag-send kayo ng ano ha, birthday greeting sa akin. Kids and Mom Australia. Mag-send kayo ng birthday greeting sa akin ba? Short lang, oy. Huwag na masyadong mahaba. Mga 30 seconds lang ba? Ibaba ko muna yung bahay ni Kids and Mom. Ang LS ni Kids and Mom Australia, guys, no? 5 p.m. Pinas time. Maraming makukuha ang saging doon. Maraming tao doon sa kanya. Mga legit. Tapos, meron yan siyang pag-grand raffle, no? Christmas. Baka isa kayo sa papalarin mananalo doon sa kanya. Kalimbangin nyo yung bahay ni Kids and Mom Australia. Sana nga, Mami Oy, Permi. Sa 22, amiga, ang aking birthday, sa Sunday na. Maghandal ako ng konti, bigay ng aking mga sponsors. Taray, no? Sponsors.
Naglo-loading yung isang phone. My God, bakit ganon? Ayan, LJ Vlog survive. Si Mami LJ, nag-LS din po yan siya. Hoy, bakit nawala yung internet? Diyos ko, nag-loading isang phone ko. Hindi ko tuloy mababa yung bahay ni Amiga. Salamat sa paharang. Uy, what's happening? Huwag naman ganon. I'm not yet done dito. Salamat sa ka na nag-comment, amigo. Puntahan kita doon. Ayan. Hindi na ako naharang host. Ayan. Bakit kaya? Naubos na ba yung harang ko? Sulit naman daw kasi yung palipad mo, amiga. Tingnan mo yung kabilang phone ko, oh. Naglo-loading siya. Hindi ko makabahay. Nakakaloka. Mag-send kayo sa akin ng birthday greetings ba? Mag-send kayo ng birthday greetings sa akin. Short lang. Ayan yung bahay ni Kidsan Mom Australia, guys. Naglo-loading ako. Ay, yung kabilang phone. Si Mami Eljo hindi nag-LS. Grabe, nagutom ako eh. Uy, salamat kayo sa mga palipad nyo ha. Salamat ng marami. Ayan, Hoy, ito na naman yung harang ko. Ang haba ng harang ko, 4 minutes. Magbaba lang ako ng bahay ng aking mga members. Ayan, nagbaba ng bahay si Mami LJ. Nag-LS po yan siya everyday. Ayan, puntahan niyo si Mami LJ. Money na po yan. Huwag kayong mag-skip ng harang. Magbaba lang ako ng mga bahay ng aking mga members tsaka chat. Ayan ang bahay ni Kidsan Mom, kay Pipin. Tapos kay Clip and Bell. At saka kay Mami Oragon NS. 2 hours lang ako ngayon guys kasi may lakad ako. May lakad ang lola nyo. Sure, Chrissy TV. Sure. Pakilala kita doon sa aking mga Yan, si Mami Eljoy, kasama ko yan sa group chat. Si Kidsan Mom, yan sila. Maano mo yan doon. Baba ko lang bahay ni Mami Oragon. Isasali ko yan sa group chat, Mami. Si Chrissy TV, malapit na rin yan siya mamuni. 1.5 na lang kulang sa WH niya.
Yan si Mami Eljoy Cursi TV, nag-LS din yan siya araw-araw. Ngayon lang hindi kasi meron siyang may ginagawa siya. Money na rin yan siya, amigo. Isa yan siya sa tumutulong sa akin. Taga saan ka ba, Cursi TV? Binaba ko yung bahay ni Mami Oragon. Ang haba naman ng harang ko. Oy, grabe naman to. Chris sa TV. Chris Ian Mami Oy kasi ang pangalan niya is Christopher Nebo. Nebo. Christopher kasi yung pangalan niyan. Christopher Nebo. Chris ATV. Akala ni Mami Chris sa TV yan. Lalaki yan siya, Mami Oy. Diyos ko naman tong harang na to. Ay, pagkahaba-haba naman talaga. Gidogtong manggod na. Gidogtong manggod. Oo nga, Mami, tumaba ako, no? Tumaba ako. Gigutom na jud ko ay, gigutom na jud ko. Two hours lang yung LS ko ngayon, Mami, kasi may lakad ako eh. Warm up lang to, bukas ulit. Mainam nga, tumaba ka. Ay, Diyos ko, Mami, oy, ikaw naman yung pumayat, ako yung tumaba. Mami Oragon, salamat kayo sa pagbidyo sa mga alagad mo dyan, Mami Oragon. Ayan. Alis ako, Mami, kasi mag-grocery ako. Pinadalan kasi ako ni Papa ng ng pang-birthday. Para sa Sunday. Binigyan niya ako pang-birthday. Thank you so much po sa lahat ng nandito, sa pagdikit sa akin. May God bless all of you. Chrissy TV, hindi ka ba nag-ILS, amigo? Hindi ka pa ba nag-ILS? Diyos ko, kahaba-haba ng harang ko, oy. Anong oras ang LS mo, amigo? Hi, LJ Vlog Survive. Uy, nandyan pa pala si Rich Joke Vlogs. Pero bihira lang po, kung kailan lang.
Kung kailan ka lang magka-time, amigo. Baba ko muna bahay nila. Taga saan ka ba? Laoy, naglo-loading na talaga yung kabilang phone ko. Ay, sa Cubao ka lang? Diyos ko, dito lang ako sa Quezon City eh. Chrissy TV, dito malapit sa West Avenue. Kaloka. Ang lapit mo lang pala eh. Sa Cubao ka lang pala? Nawala na yung internet ko ay. My God. Ngek, sa Cubao ka lang pala. Ako lang dito na ako sa West Avenue, malapit sa SM no. Oo nga, lapit lang. Ang lapit-lapit lang. Ayan guys, maraming salamat sa inyo. Mami Enjoy, hindi ka mag-LS? Kinsa ang nag-ring ay mo anakin. Yung kapitbahay ko mami, nag-ring kasi may sinend siya sa akin na picture ba kasi daw merong advisory ang Maynilad na mamuwala na naman kami ng tubig, kailangan na mag-imbak. Thank you so much din po sa iyo host, advance happy birthday. Salamat! Sa Sunday. Ayan, so hindi ka mag-LS kasi mag-end na ako. Thank you so much. Chrissy T, to you. Ayan. Dili ka mag-LS? Mag-end na ako, mami. 2 hours lang ako ngayon kasi may lakad ako eh. Baka masiraduhan ako ba. Tapos pupunta kasi ako ng grocery. Nanahi ka? Bukas na ako ulit mag-LS. Mami Gon, maraming salamat. Salamat po sa akin yung members, level 4, Clip and Bell. Ayan, salamat din sa Lipad, Kids and Mom Australia, Amiga, kay Mayflower Green, kay Pipen, salamat kay sa palipad ninyo. Bukas po ulit, yes. Oy, wag niyong
I-add kita ngayon, Chris TV, sa group chat. Tapos, busy din ako, amiga, kasi back to work na ako ngayon, Thursday. Naras kasi busy. Ah, ganun ba? So, hindi ka na rin pala araw-araw mag-LS, ano, kids? Cute naman ang hair na to. Grabe, tumaba talaga ako ngayon. My God. Daoy, pero okay lang yan, amiga. Mag-upload ka na lang ng mga video ba, i-premiere mo, gaya ng ginagawa ko. Mag-premiere ka na lang, amiga. Kung wari, nasa work ka, oh, I'm going to work now, this is my work. Oh, ganon. Char-char ba? Mami Eljoy, maraming salamat. Ayan, Chrissy TV, maraming salamat. Mami Oragon, Mami Sheila, salamat sa pabidji-bidji mo dyan. But I need to stop na kasi may lakad nga ako. Sino magbantay ng anak mo? Kids, kunin mo ako, yaya. Oo nga, amiga. Oy, mag-vlogger na lang ko. Oo nga. O, di ba? Meron na voluntaryo. O, si Mami LJ, kunin mo daw ang yaya. All around yan si Mami Eljoy. Baka yung mga anak mo tatahian pa ng damit niyan. Mag-vlog ka na lang, amiga. Oh, I'm already in the, I'm already in the car. Oh, tsaring. Babiyahin na ako papuntang work. Ganon. Dali, me, 12. Hoy, ang social naman, 12,000 a week. Ang laki naman. Grabe, 12,000 a week. O, ayan na, Mami Enjoy. Nagpa-appointment ako ng passport, guys. December, kukuha na ako ng passport. December yung appointment ko sa passport, guys. So, pagkatapos ng lockdown, mag-abroad na si Lola. Kunin mo, kids. Grabe, ang laki naman. Grabe, mami, 12,000 a week, yaya. Diyos ko. Yung 12,000, isang buwan na sweldo na yan. Cash yun, amiga. Oh? Ano? Hiring ba ng caregiver dyan? Kidsan mo, Australia? Dyan na lang ako. Para meron akong pang panuslip. Pero para meron akong pang panuslip o para tumangos yung ilong ko, gaganon. Paipitan ko dito para tumangos, ganon. Sahod ni Lolo Whitey sa akin, 5 hours work ko lang yun. Hoy, amiga! Nagsasahod ka? Hoy, kidsan ma'am, nagsahod ka na ba? Grabe naman to si kidsan ma'am mo. Nagsahod na pala to, mami. Hindi ko alam na nagsahod na pala to. Di nga, kidsan ma'am, nagsahod ka na? Hala, magkano sahod mo, amiga? Uy, amiga, ano bang tawag nito? Ilan yung estimated revenue nakuha mo bago ka Ilan yung estimated revenue mo, amiga, bago ka nagsahod? Wala kasing tigil siya sa kaka-LS, mami, kaya ang bilis lang. Si Kidsan ma'am kasi araw-araw yung nag-LS kaya ang bilis nakuha ng revenue niya. Daoy, ang galing naman. Magkano naman, amiga? Oy, na-excited ako masyado.
Sana all. Ang bilis pala. Oo nga, ang bilis naman. Mga 10k pesos cash lang. Sahod ko, oy, perti kagam. Hoy, ginoo ko, yung 10,000, gigilang lang na ni mo, amiga. Ang laki na pala niyan. Pero di pa all yon. Hala, ang laki ha, 10,000. Hoy, ginoo ko. Ang laki na nun, amiga. Ang laki na nun, Diyos ko. Dagko man, good iyang palipad. Oo nga, ang laki nga. Ang laki nga ng palipad niya. Doon ka talaga, mami, no? Ang bilis lang makuha. Naalala, alam mo, mami, yung ano, nung nag-premiere ako, mami, na ang daming palipad sa akin, nagdoble ka agad yung revenue ko, mami. Nagdoble ka agad. Mas lalo na ngayon, umabot na ng 2.7 yung ano ko, oh, yung PHP ko. Dudoble na naman to bukas. Yung estimated revenue ko, mami, dumoble nung nag-premiere ako na ang daming palipad sa akin. Dumoble talaga siya. Kaya maganda pala talaga, mami, mag-ELS. Tsaka mag-premiere. Kasi yung mga ano lang, yung mga ads lang, mami, ano lang siya, sentimo lang siya. Sentimo lang yung pumapasok. Diyos ko, amiga, kagamay ra. Daoy, sana all. Mamigay ka ng birthday gift sa akin, amiga, ha? Amiga, kinsan, ma'am. Mamigay ka sa akin ng birthday gift. Yung revenue ko, mami, ngayon is 18.87 na. $18.87. Dati, ano lang yan, mami, $7 lang yung dati. Nagdoble siya ng ano, umabot na siya ngayon ng $18 after nung premiere ko. Hoy, dumami, 14 million. Hello, sino ba yung mga nandito? Sandali. Akala ko mag-i-end na ako. Bakit 14 million na to? Hello sa mga nandyan. Mag-i-end na ako, guys, oy. Bigla man kayong dumami. Salamat sa mga naka-BG. Hello, Mark Joel Guanzon. Hala, ang laki ha. 250. Grabe, amiga, ang laki. Sandali, mamigay ko ng jacket. Ay, may jacket ka na po. Mark Joel Guanzon. Salamat. Joke, salamat. Ang laki, amiga, $250. 15 million viewers. Hello. Mambaba muna ako ng bahay, ha. Bigla man kayong dumami imbis na mag-i-end na ako. Ayan, binaba ko yung bahay ni Kids and Mom Australia. Giahak mo ka Kids and Mom, oy. Muabot ra lagi ka ana, amiga, Kids and Mom. Baka naman, Kids and Mom, mamigay ka ng birthday gift sa akin. Pang ano lang, pang lechon manok. Binaba ko yung bahay ni Mami Uragon. Mambaba muna ako ng bahay. Ate Mariposa Infante, mega shoutout to you. Ate Mariposa. Imbis na mag-i-end na ako, dumami na kayo. Ibaba ko lang yung mga bahay ng aking mga ano, ha. Mahina ang kalaban, sandali lang.
Hoy, 16 million! Hello, hello! Biglang dumami yung tao ko ah. Anong meron? Anong ganap? Oo nga, tinood. Tinood talaga. Totoo yan, ano, amiga. Ayan, binaba ko yung bahay ni Mami Oragon NS, ni Kidsan Mau Australia, ni Pipe, ni Clip and Bell. Ayan. Maraming salamat. Magbaba muna ako ng mga bahay. Uy, sino ba yung mga nandyan? Bakit naman biglang dumami ako? Dili man basihan sa likes, amiga, sa viewers o videos para ganon. O nga no, parang wala naman yung ano no, yung likes, doon ka talaga sa viewers no. Si Ate Mariposa din pala ibaba ko. Hala, dumami yung viewers ko ay. Ate Mariposa, ibaba ko yung bahay mo ha. Hoy, gi-share mo to, Kidsan mo Australia, biglang dumami ah. Hoy, nandito ba si Pe ang Bulanon? Eh? Bakit hindi ko nakikita si Mami Fe? Hala, bakit hindi ko nakita? Hello, Sarah Lee. Uy, nandito pa si ano? Si Mami Fe? Bakit hindi ko nakikita si Mami Fe? May mga ghost viewers ako, amiga. Hindi ko alam sino ba itong mga to. Ayan, wala. Ayan, binaba ko yung bahay ni Mami Mariposa. Dali lang, baba ko yung bahay ni Mami Oragon. Mag-i-end na sana ako kasi may lakad ako. 2 hours lang ako ngayon. Ayan, pakidikitan po yung mga binaba kong bahay dyan. Kids and Mom Australia, nag-ELS po yan, no? 5 p.m. Pinas time. Meron po yan siya pag-ground raffle, Christmas raffle, guys. Maraming isda doon. Pakidikitan din po si Pipin Filipina-American, ang aking level 4 members, saka super chatter. Tapos si Clip and Bell, new member level 4, super chatter, Kids and Mom Australia, ayan, si Mayflower Green at si Mariposa Infante. Andyan po binaba ko yung bahay ni Ate Mariposa Infante, no? Kay Mami Oragon. Salamat! Lunchtime ako. Salamat, Mami Oragon. Sarah Lee, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, Mark Joel Guanson, maraming salamat. Si Mami Fe ang Bulano para to si Mark Joel Guanson. Si Mami Fe, hello Mami Fe, maraming salamat. Money na rin yan siya, huwag kayong mag-skip ng kanyang harang. Pati si Mariposa Infante, si ate. Yan po ay money na po yan sila. Ayan. Kasama ko po yan sila sa group chat. Dandanin ko lang pagbaba ng kanilang mga bahay.
Grabe guys, nagutom ako. Ayan. Anak-anakan ka pala niya. sorry. Mark Joel, anak-anakan ka pala niya. Mandikit ka dyan, amigo. Yan po sila yung mga legit. Mga kasama ko yan sila sa group chat. Ow. Kaloka naman tong ano ko ay. Ayan po ang bahay ni ano ha. Ni Mariposa, Ate Mariposa, ni Pipin, tapos ni Mami Oragon. Nagbaba din ng bahay si Mami Eljoy. Nag-elis din po yan. Ayan. Sa mga binaba kong bahay, pakidikita na lang po. Si Kids and Mom Australia din. Ang galing naman ni Kids Oy. Nagsahod na pala siya. Sana all. Isasali ko nga yan siya sa ano, sa group chat, ano, Ate Mariposa. $1.5 yung kulang niya sa WH niya, $1.5. Ayan, Rosuzama TV, hello host. Ayan, mega shoutout to you. Bigyan kita ng jacket ha. Mega shoutout, Rosuzama TV. How are you? Rosuzama. How are you, Rosuzama? Ayan, nandyan po ang bahay ni Kids and Mom Australia. Nagbaba ng bahay si Mark Joel Guanzon. Ayan. Excuse me. Ayan, binaba ko yung bahay ni Mami Oragon. Ayan, Rosuzama TV, hello to Madam. Ayan.
Ayan, Moni na po yan si Ate Maripusa, si Mami L. Joy, si Aragon NS, si Kidsan Ma'am Australia. Ayan, huwag kayong mag-skip ng harang guys. Si Clip and Bell. Ayan, huwag po kayong mag-skip ng harang. Talaga ako guys. Naglo-loading na akits. Ayan, naglo-loading na ako guys. Mag-end na ako. See you again tomorrow guys. Hanggang 2 hours lang ako ngayon kasi may lakad ako no. May lakad ang lola nyo ngayon. 1 p.m. may lakad ako. Naalala ko pala. I-add kita ngayon, Chrissy TV. Mami Sheila, Mami Oragon, maraming salamat. Mami Eljoy, kay Ate Mariposa, bukas po ulit, yes, salamat. Sarah Lee, ayan, Kidsan Mom Australia, maraming salamat kay Pipin, kay Clip and Bell, ayan. Magla-lunch muna ako guys kasi aalis ako ng 1 p.m. eh. May lakad ako. Thank you so much sa mga harang-harang. Connect na ako guys. Bye! Thank you!